Alam niyo to? Ang tawag sa amin dito sa Ilocos is pukpuklo. Nakakain na kayo ng ganito? Dito sa amin, kalimitan, ginagawa namin salad ito. Pinahalawan ng kamatis tsaka sibuyas. Nahugasan na natin to bago ko ginawa. Bago ko gagawin to, hinugasan ko na siya. Hahaluan lang natin siya ng ating kamatis. Ito na yung pinaka-common na nabibili lagi dito sa amin sa palengke. Hindi na mawawala sa amin pagkakain kami. Lalo na pwede mo rin lagyan ng asin, tapos pwede namang wala. Para lumasa lang yung kamatis tsaka yung sibuyas na ilalagay mo. Ito na yung pokpok na sa amin. Meron tayo.